Hi everyone, this is Aala and welcome to our General Mathematics series. So our first lesson in General Mathematics is that we will define and illustrate a function and relation. So let's first discuss or define relation and function. Ano nga ba yung pinagkaiba ng relation at function? So according sa definition ng relation, sa iba't ibang book, ito din ang definition, pag sinabi nating relation, it is any set of ordered pairs. So kapag nakakita tayo ng different set of ordered pairs, ito ay tinatawag na relation. Bakit daw relation? Kasi kapag sinabi nating ordered pairs, meron tayong magkaka-pair or magkaka-partner na mga numbers. So yung mga numbers na to ay nahati sa first element at saka sa second element. Wherein mamaya, didiscuss ko ano nga ba yung first element at saka yung second element. So pag sinabi nating relation again, it is any set of ordered pairs. So kapag nakakita kayo ng any set of ordered pairs, ito ay tinatawag natin na relation. So ano naman yung function? Ang function, meron siyang kumbagay distinction. So ano nga ba ang distinction ng function? Masasabi lang natin na function yung isang relation kapag sabi dito, no two or more distinct ordered pairs have the same domain or first element x. So ano nga ba yung tinatawag natin ng mga domain at saka yung second element natin? So let us have the two types of set of a function and relation. So sa function and relation, meron tayong tinatawag na domain at saka range. Pag sinabi nating domain, these are the set of x values. Samantala, yung range, these are the set naman of y values. So, kung tutusin, ang domain ang tinatawag natin na input. Kaya nga 'di ba function, 'di ba? Meron tayong input at saka output. Yung domain ang tinatawag natin na input. Okay? Samantala, yung range naman ang tinatawag natin na output. For example, ako ay nag-print ng document. Okay. So anong ini-input ko sa Word document? Nag-input ako ng mga letters, numbers, and so on. Kung ano mang tinype ko or nag-insert man ako ng picture. And then, ano magiging output niya? So, ipapasok ko siya sa printer, magkakaroon ng function si printer, and then may lalabas ako na output. So, anong output? It is a printed document. So, ibig sabihin, ang function ay merong input at meron tayong output. So, pag sinabing input, ito yung domain. At pag sinabi nating output, ito yung range. So, sa variables, common natin ginagamit yung x as the first element, domain, at yung range as the second element, y. Diba? So, sa ordered pair, masasabi natin na meron tayong ordered pair xy kapag meron tayong input at kapag meron tayong output. Kapag nagkaroon tayo ng set, 'di ba? Ano nga ba yung set? Pag sinabi nating set, it is the list of elements na naka-enclosed sa braces. 'Di ba naturo sa inyo kung anong ibig sabihin ng set? Pag sinabi nating set, it is the collection of objects. So ito naman, pag sinabi nating set of ordered pairs, ibig sabihin meron tayong collection ng ordered pairs. Nagko-collect tayo ng ordered pairs. Let's have an example of a relation. So ito yung isang example ng relation. Halimbawa, I have here the relation R, which is equal to the set contains the ordered pairs 0, 1, 2, 5, 0, 6, and for example, 2, 7. As you can see, ang ating relation ay naka-enclose sa braces. Bakit in-enclose sa braces? Kasi nga sabi, it is the set of ordered pairs. Ano-ano yung mga elements sa loob ng set? Yung mga ordered pair. Ngayon, kung mapapansin nyo, kung makakita kayo ng ganitong itsura na merong set na nagko-contain ng ordered pairs as the elements, ibig sabihin, ito ay tinatawag na relation. Okay? Ito ay tinatawag na relation.
Ngayon, ano nga ba ang function? Kasi pinag-uusapan natin yung relation. Ang sabi kasi sa function, ang definition niya is, pag sinabi nating function, it is a relation where no two or more distinct ordered pairs have the same domain or first element. Kung titingnan natin yung set R natin, ang mga first element natin ay 0 and 2. Kasi 'di ba kung mapapansin niyo 0 and 2 lang ang first element. 0, 2, 0, 2. So, yan ang tinatawag na input or yung domain. So, kung i-collect natin yung domain, so domain is the set of 0 and 2. Kasi, yun lang yung ating domain or yun lang yung mga first element. Okay? So, 0 and 2. Eh, paano naman yung ating range? So, yung range natin are the numbers or the elements on the second one on the ordered pair. So, ibig sabihin, yung mga pangalawang element sa ating ordered pair, yun naman yung tinatawag natin na range. So, paano natin siya ililista? We have the set of 1, 5, 6, and 7. Okay. Ngayon, ang sabi kasi sa function, matatawag lang daw natin na function ng isang relation kapag walang magkakatulad na first element or domain. So according to this example, this is an example of a not function. Bakit hindi siya function? Because kung mapapansin nyo, yung first element ay may katulad. Okay? 0, 2, 0, 2. Naulit si 0, naulit din si 2. It means that it is not a function, but it is a relation. Okay? It is a relation, generally. So, okay, let's have another example. Let's have set A, which contains the ordered pairs 2, 1, 3, 2, 7, 5, and 6, 3. Okay. Look at the first element. We have 2, we have 3, we have 7, we have 6. As you can see, the domain are, we have 2, we have 3, we have 6, and 7. So these are the domain. Okay, these are the first element. And then we have the range. We have 1, we have 2, we have 5, we have 7. So ano lang ang titingnan natin? Yung domain lang or yung first element lang. So ito, tingnan nyo maigi. Meron po bang naulit? Or meron po bang kagaya na first element? Wala. So therefore, masasabi natin na ito ay isang function. Okay? Masasabi natin na isa siyang function dahil walang naulit na first element. At laging tatandaan, a function is a relation where no two or more ordered pairs have the same first element. Okay? Ngayon, sa set of ordered pairs, nalalaman natin kung function or hindi function ang isang relation. Function daw siya kapag walang naulit sa first element or dito sa ating domain. Pero, hindi siya magiging function kapag meron namang naulit. So, ganun lang yung ating rule sa pag-alam ng function. Well, actually, meron tayong different ways to determine a function kasi hindi lang naman sa set of ordered pairs ang function or ang relation. Meron din tayong relation na dinedetermine through equation or function notation. Meron din tayong sa graphing at meron din naman tayo sa mapping diagram. So let's start with determining a function through mapping diagram. Okay, mapping diagram. So, ano ba yung diagram? So, ang diagram ay meron tayong para siyang drawing na kung saan we have here an elliptical object, okay, elliptical shape, okay, that determines our first elliptical shape
called our domain X, and then ito naman yung ating range Y. Let's say for example, sa domain X, I have A, B, and C. And for the range Y, I have here F, G, and H. So kapag mapping diagram, ito po ay dinedetermine through partners. Halimbawa, si A, ang partner niya ay si G. Okay? Si B, ang partner niya ay si F. At si C, ang partner niya ay si H. So paano naman daw natin malalaman kung ito ay function o hindi function? So, tingnan nyo maigay yung ating X or yung ating domain. Ang sabi daw sa mapping diagram, kapag ang isang domain ay may dalawa o higit pang partner, hindi na siya function. Tandaan nyo, sa domain tayo tumitingin. Kapag daw ang isang domain ay merong dalawa o higit pang partner, hindi na siya magiging function. In this illustration, it is a function. Kasi yung A, isa lang ang partner, si G. Yung B, isa lang ang kanyang partner, si F. Si C, isa lang din ang kanyang partner, si H. Let's have another illustration. Okay. So let's have our X and Y. So A, B, C, F, G, H. Let's say ang partner ni A ay si F. Ang partner ni B ay si F. At ang partner ni C ay si H. Matatawag pa rin natin itong function. Very good. Kasi ang titingnan lang naman natin is yung domain. Si A ba? Ilan ang partner niya? Isa lang, si F. Si B, ilan ang partner niya? Isa lang, si F din. Si C, ilan ang partner niya? Isa lang din, si H lang. So that masasabi natin siya na function. Paano natin malalaman kung hindi na siya function? So ito yung isang illustration na magde-determine noon. Let's say this is our A, B, and C, F, G, and H. Our X, our Y. For example, si A, ang partner niya si F. Si A, ang partner niya si G. At si B, ang partner niya is si A. As you can see class, or as you can see here in our illustration, yung A, dalawa na yung partner niya. Ibig sabihin, hindi na siya function. So this will not be a function. Okay? So paano ulit natin malalaman sa mapping diagram? Kapag ang bawat X or ang bawat domain ay may isang partner lamang, ibig sabihin, ito ay function. Kapag ito ang isang X or ang isang first element ay marami, dalawa o higit pa ang partner, it will not be a function. Okay, so yan yung unang, pangalawang way to determine a function. Okay, let's go with the third one. On the graphing. Okay, paano naman daw sa graphing, paano natin malalaman kung yung graph natin ay function or hindi? Let's have an example. Okay, or by vertical line test. So pag sinabi natin na by graphing or by vertical line test, so meron tayong graph for example. Ayan. Halimbawa, ang graph natin ay ganito. Ayan. So paano ba natin malalaman kung ito ay function or hindi? So pag sinabi nating vertical line test, nagdo-drawing tayo ng vertical line. So for example, I will draw a vertical line here. So pag sinabi naman sa vertical line test, masasabi daw natin na function kapag ang vertical line ay tumama sa graph at only one point. Ayun.
yung graph natin ay yung curve. Ilang beses tinamaan yung ating graph? Isang beses lang. So ito yung intersection nila. Kapag nag-drawing ka ng vertical line at isang beses lang tumama yung ating vertical line sa graph, it means it is a function. Okay? E paano naman kapag ganito yung itsura ng graph? For example, ganyan yung graph natin. Masasabi kaya natin na function siya or hindi. So magdodrawing tayo ng vertical line sa ating graph. Pag nag-drawing tayo ng vertical line, ilang beses na tinamaan yung ating graph? Dalawa. We have here 1 and 2. So ito ay hindi function or not function. So paano natin masasabi dito na hindi siya function? Kasi dalawang beses na tumama ang vertical line sa ating graph. Again, paano sa graphing? Kailangan isang beses lang daw tatama ang vertical line sa ating graph para malaman natin na isa siyang function. Kapag tumama siya ng dalawa o higit pa sa graph, it will not be a function. Ang panghuli, we have the third one in determining a function sa function notation. Let's have here this one. F of x is equal to x squared plus 3. As you can see, class, f of x is actually equivalent to y. So if we're going to convert f of x into y, then magkakaroon tayo ng y equals x squared plus 3. So kung mapapansin ninyo, ang y natin ay linear. Okay? Ang y natin ay linear. Kapag yung ating y ay linear, ibig sabihin ito ay function. Paano ba natin malalaman na ang y ay hindi na linear? Magkakaroon na siya ng exponent. 2 or more exponent. For example, we have y squared equals x squared plus 1. This will not a function. This will not be a function. Bakit? Kasi yung ating y, meron na siyang squared or meron na siyang exponent na 2 or more. So sa equation, malalaman natin na function kapag ang y ay linear. Pero kapag ang y ay hindi na linear, ibig sabihin, hindi na siya function. So kapag nagkaroon pa siya ng y cube, let's say we have x squared plus y cube equals 3. This will not be a function kasi nga, hindi na siya linear. Okay? So yun lang ang ating lesson for today. So let's have a recap. So pag sinabi nating relation, it is any set of ordered pairs. Okay? And kapag sinabi natin na function, ito naman ay set of ordered pairs. A relation where no two or more distinct ordered pairs have the same first element. So bawal daw maulit yung first element na f, which is yung tinatawag natin na domain or yung input. So, sa pag-alam ng domain, kinokollect lang natin yung mga first element. Sa pag-alam ng range, kinokollect lang natin yung mga second element. So, function siya kapag walang naulit. So, sa mapping diagram, nalalaman natin na function kapag yung bawat x or bawat domain ay isa lang ang partner. By graphing, dapat pag nag-drawing ka daw ng vertical line, isang beses lang ito mag-i-intersect sa graph. At sa equation naman or sa ating function notation, dapat ang y ay linear. Hindi siya pwedeng maging squared, hindi siya pwedeng maging cube, hindi pwedeng maging to the fourth and so on. So doon natin nalalaman yung ating function. So now, we learn on how to deal with function and relation. So that's all for today. Goodbye and thank you for listening with this video lesson. I hope you enjoy and learn in this lesson. Goodbye.